just see how it feels. Dito lang yung kaya mong ibigay sa'yo. Kasi ito, sana. Sana hindi kita iligtas ng hati para hindi mo nararanasan ang buhay na meron mo. Oras na ang bawat pinili ng asawa. Dito na nakatira. It's okay to not be okay. Ngayong Biyernes. What I am offering you is a chance for a fresh start. Tulungan mo. Isin mo pangalan. Legally just list your life or something, and I will be forever grateful for you. Sir, pamilya, ang tuloy ko sa inyo. Alam mo na kinakabahan kasi kinabahan. Mission order na dumating. Kailangan daw nilang mag-conduct ng activities sa electorate. Ano ang dalawa ng kumpara para makukuha ng sapat ng ebidensya laban sa kanila? The sins of the father. I do Latin dance for Sis Rina Vlog, good evening. Hindi ka nag-live, sis. Ngayong Sabado, gusto mo maging rocker? Parang si Ate Nen. Ang daming emosyon. Hindi pa pasok. Yan ang sa tingin mo. Hindi ka narinig ni Angelina. Ay, early ka pa nag-live? First run, especially towards the tail end of it. He's does a great job of advancing position. Here he is now. Forces the 13 turnovers, which they have produced into 14 points on them. That's right. And you look at the bench points na sinasabi natin na kailangan ng NLEX. That was one of our priorities to beat Swiss. And NLEX is not Thank you, doing that sis. job as far as bench production. Yung field goals, hindi naman masyado nakakatalo, no? But both these teams are shooting less than 40%. So it's become a little defense-oriented. Sa turnovers, napakarami naman ng NLEX. And Parao is capitalizing. Age changes our view of life. Ako, I choose to be strong. Kaya labas ko yung pang-adult na Bridgestone Adult Boost. Pinalakas ng Active Dry Boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Adult level nutrients for adult level lakas. Yan ang lakas galing sa pang-adult. Busbel, good evening, Busbel. I-boost ang adult lakas for excellence in kids comfort. Expel. Excellent. Maglabas ng phlegm bago bumapit sa lungs. Ang excellent sa comfort phlegm, expel. Excellent. Mag-expel. Sarap na regalo mo. It's Cornetto Disc. Delicious and creamy ice cream. Fudgy chocolate disc with cookie disc. Crunchy chocolate dip. Sarap na Cornetto. Bili na. Armor up. Get in the game. Savor the moment. And feel alive. While protected. Armor for adventure with Biogen. Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hihina ng harap mo. Mag-bear brand. Adult Plus na. Doble tulong katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear brand Adult Plus. Mas kapagod, hindi mo siguro kaya. Perfume mo all day with Downy, okay? Gusto mo mag-get perfume mo all day. Dati, puno ito. Walang lucky. Mommy to the rescue! Pwede ba mawala ang favorite ko? So sarap, so kasog, so sulit. Mahal ang magmahal. Lucky naman. Hi guys, I'm here with Kate and Bear. Ba't tayo kasi makadandruff yan? Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Milo morning champs. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. Mag-Milo morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo morning. Germs everywhere. Not to my kid. When you safeguard pure white. Shop, shop, shop. Wait, that's sunny hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. Kung sakit ang likod mo, these might be warning signs that your mobility may be at risk.
Gusto naman mo na, puso na. Dahil hindi dapat fun lang. Sobrang sakit. Relax na. Relax deals with the real cause of pain. Weekend. Panatan ko. Sobrang sakit. Sakta ng from Taisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Relax deals with the real cause of pain. Weekend. Kaya panatan ako. Sobrang sakit. Sakta ng from Taisho. Mula ngayon, with Haji Kinsa, kids will say, I love! Sino mag-Haji Kinsa para more meeting, more kisa? I love the delicious! Pagdilagnat after bakuna, tempra agad. Pero di pa siya kumakain. Pwede lagyan ng tempra kahit wala pang kain. Plastic, no shake, mapait sa dami. Ang galing ng tempra. Natutok ka? Ganda naman. Naku, may lagnat ka. Tempra agad. Ang tempra, pwede sa wala naman ng tiyan. Plastic, no shake, mapait sa dami. Ang galing ng tempra. Promise me, hindi ka mabibitin. With that baby egg, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in ang laang ng panalo mo. Ibang swerte ito. Bet elite.ph. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake big. 40% bigger. Fancy Bobby was sold. Big Roman. Big wins. Lemon square cheesecake big. Dahil na si baby, mag-ingat sa dehydration. Mom, Divalite. Divalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Divalite. From Taisho. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Divalite. Divalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mag-Divalite. From Taisho. Ay, hindi! Hindi! Diyos ko! Lokotin mo! Hindi! Hindi mo! Nakakalaman ko! Zach and friends, good evening. Buhay si Pilar. Oo. Ginagamit nila si Pilar para makakuha ng simpatya sa mga butante. Nagbuhay hindi. Matalino na ang magkulangan. Kaya alam nila kung sino ang sisinungaling at kung sino nagsasabi ng totoo. Rota, marami pa rin maloloko ang mga gilero. Kaya nga kailangan bumoto tayo ng tama. Kaya lang makita natin sa mga pulpulong politiko na hindi na tayo apektuhan ng power effect. Kaya ako mag-organize na ako ng prayer teacher rally para kay Tanggol. Kailangan na ng pagbabago. Kaya sige, aalis na ako ha. Pupunta ako pa yung prayer rally. Pumunto kayo ha. Huwag mo kalimutan. Yun. Babu. Babu. Sige, Ferna. Mauna na. Sunday, na-distribute na ba ang mga envelopes sa mga leader ng barangay? Papa, Okay. Yung tao natin sa speaker na guarantee na hindi sa mag-index para bumoto sa atin yung kanilang pera ng mga. where that now are flying voters. Madami pa sila sabi. Opo, may mga bus tayo ng flying voters galing Cavite, saka Rizal, hinahatid na po sila ngayon papunta sa presinto para tumoto. Hindi sapat yun. Magdagdag ng boto sa atin. Ang dapat, mabawasan yung boto sa halapan. Conrad X, OFW, good evening. Nais nga rin na mapapuntay na lahat ng tauhan natin kung harapan lahat ng tao bago sila makarating sa eskwelahan. Tawagan si Jesse sa Meron ang gagawa niya, tapos na yan. Ano man? O, edi tutukan mo ng mga tao mo, Sandy. Walang pwedeng pumalpak na yung bawat boto, importante. Sabi,
sila mapalpak para hindi ka mabalikan. Yes, sir. Gawin mo ng tama ang trabaho mo sa adik. Kaya tuwain! Yes, sir. Nakita mo na resulta kayo, Roberto. Hindi ang isang gabi ang paghahanda sa eleksyon. May panahon. Kaya, question! Yan ang pinaghahandaan. Nasa atin lang lahat. Pero hindi natin pinakinawa. Tagal tayo. Nasa laylayan tayo. Nag-aamol. Sinasabi ko sa'yo, Roberto. Hindi ako nakahanda ng matalo sa eleksyon. Bakit? Kailangan magpapagos mo ang kita. Hindi ba ang sabi ko? Pag-ibirap, tinatap. Nag-Montenegro ang kalaban. Pero may mga bagay na hindi ko matalo. Hindi ito dahil sa pamayan. Pero resulta to ng pinagawa ng Panginoon nito. Dahil hindi nyo bigyan ng halaga kung ano ang nakataya. Pag-ibirap ng fact. The question here, Kuya, is this the best job that you can do? Conrad X, OFW, thank you so much, sir. Pinakamalaking nakataya dito. Puntahan ko channel mo mamaya ha. Nag-open na ako ng aking laptop. Ginawa ko na lahat para mamanalo ang eleksyon na itong Kuya. Kapag natalo ang anak ko sa pinaka-importante yaman ng buhay, ano bang kunyahan natin sa kita? Roberto, aminin mo na. Kaya tayo nasa sitwasyon nito dahil wala na. Yung dalawang pansalita ko yung parang naglinis. Samantalang ako ang naglinis ng pasunod na ito. Kaya ikaw, wala kong karapatang question yung ginagawa ko sa pamilya. Dahil ang hirap ko, dapat magsisikap ko para manatili sa pwesto mga ginagawa. Para kung daw mag-inang makinabang. Para lang! Parang pupuntahan niyo pagkatalo nyo. Lahat kayo, may pagkakamali. Hindi ko alaya. Nakata ko na isang pamilyang mabaho, bulok, may galit sa bawat isang isa. Naman, may nakausap ako sa playa yung mula sa ibang bansa. Magpapagod sila ng shipment bukas. Buti na lang, hindi nakarating siya ang nangyayari sa mga pero lang bahala sa ating supplier at sa ating mga kasosyo. Yes. Alhamdulillah. May problema tayo kay Tanggol. Ayaw niyan sumamayan sa mga plano natin. Ano mo yung sabihin? Mas gusto niya tulungan ang mga tao sa Maynila kaysa tulungan tayo sa ating mga negosyo. Ano? Baka nakakalimutan niya ang negosyo natin na nagpodo sa kanyang ama niya. Kaya nga tayo pumayag na pumasok siya sa politika para tulungan niya tayo sa pagpalago ng ating negosyo. Ano ba? Ano? Ano sa katigasan ng ulo ng mga Montenegro ng Tanggol na yan? Ako. Ayoko ang magiging problema niya ako ko, ha? Ipaintindi mo sa kanya ang kanyang responsibilidad bilang isang Montenegro. At ano? Ano ba sinasabi sa akin ng ako mo? Hindi ka raw tutulong sa mga palago ng negosyo ng mga Montenegro? Ano? Susuwagin mo ako? Alam mo naman kung bakit kami ilagay sa politika para tulungan kami na palaguin ang negosyo ng mga Montenegro. So, pasensya na po. Pero mas marami na tubuhan ang bukod sa akin. Dati rin po ako nagbenta ng droga. Kaya alam ko kung paano nasira ang buhay nila. Your loyalty should be for this family. Listen soon, good evening. Ano na lang ang tao bayan? Hindi ako tulad ng mga gerero na pinakinabangan niya ang mga tao. Tutuparin ko ang lahat ng mga pinangako sa kanya. Ako, susuportahan ka namin sa lahat ng gusto mong gawin
Para sa mga taga-Maynila, gusto mong magpatayo ng ospital? Okay. Gusto mong magpatayo ng parawan? Okay. Pero, huwag na huwag mong kalilimutan ang responsibilidad mo sa pamilyang ito. Madali na ako sabihin yun. Dahil kayo ang makikinabang. At ang buhay ng mga tao masira. Napaka-hypocrite ko naman. Kung sinasabi sa kanila na aayusin ko at lilinisin ko ang buong Maynila at pagkatapos kukusitin ko kayo, Wala na akong pakialam. Hindi nyo pa ay pinapangarap. Ito na ang negosyo ng mga Montenegro at hindi ako papayag. Ay sa katulad ko, ang wawasan at sisirain ang lahat ng ito. cool. Makinig ka sa akin. This business empire into now is for you. You, your family. Sinabi ko na sa'yo, kapag ako naging mayor, puputulin ko ang dali ng droga din sa Maynila. Tinatap mo na ako bilang ama. Ano ba? Itutuloy natin ang negosyo. Ayaw at kagusto mo. Sige! Pero ito lang sasabihin sa inyo. Kapag ako lang po sa pwesto at naging mayor ako, sisiguraduhin ko sa inyo na ako ang kauna-una ang makakapagkaan ninyo. Wala ka ng respeto kay Papa. Alamin mo ano mo sa pamilyang ito. Ay! Ay! Swerte ka na! Ay! Ilagay mo sa pagkain ng siyang buhay at babalik ang pagkakas niya sa'yo. This is the moment of truth. Teka, hindi na droga. Hindi naman ako paratangan. Natatakot ko na po ito. Ang barkong nagdala kay Gilio ay isa siya pag may-ari ng nakuha ng accident at kanyang true identity. Sasabihin ko na sa'yo ang lahat tungkol kay Gilio ay Marireveal na. hindi ako managing showdoon niya. Ang pangalan ko ay Chen. Uwi ako nito. Ang June 12, 10:15 p.m. Nothing beats the happiness ng Rainbowland tuwing weekend. Super exciting ang showdown ng GMA Super Show hosts. What is this for if I don't use it? Ako na lang yung bagong combo. Combination ng kulit at tawanan naman ang natin ng PBB Celebrity Collab X Housemates. Sa name of phonetic alphabet, ano? Okay, kangaroo.
masisi. Magtiwala sa Wilkins Distillery, most trusted by doctors and moms nationwide. Ang dito naman, nagtapsalat kasi. Sarap ang delicious from bottom to top. May Enervivo, vitamin B lang. Tulog para vivo-vivo sa school. Kahit kumaharap sa lahat, your morning energy was not. Good day for a date. Bad day for the date. Makadandruff yan. Mag-head and shoulders every day. Prevent dandruff and titik from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Kumanak. Drinks that kids love? Yogurt drink na! Fruit juice! Sarap yan! My favorite Dutch milk! Kompletong sarap at sustansya! Dutch milk at drink ewan na fruit juice! New KFC Cheesy Jalapeno Twister. May bilis na leaf Goldenal. Subok na marami. Subok for 26 years. Subok nito. Bilis na leaf na subok na. Goldenal. Luminap yan. Instant carbonara, ready in 3 minutes. Kukunin ang pasta, ihalo ang sauce, sprinkle ang toppings. Ta-da! Finish instant pasta. 16 pesos lang. Yung wow pasta, instant spaghetti carbonara, ready in 3 minutes. Daming pagsubok. Kailangan na naman. Ha? Kasama sa buhay. May powers ka. Para makalaban din tayo ng patas. You want great hair? Pero tututsan-tutsan, may sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with Provitamin and collagen. Smooths out the chunk easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Pwede mo sa magkaibigan. Toddlers are exposed to 200 cold viruses. Unprotected while making friends, I only choose Nido 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Tulong for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Promise me, hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte ito. Bet88.ph Bakit maswerte ang kalendaryo? Bakit? Kasi marami siyang fake!
sa mga bata. Papa, magalala. Aayusin ko to. Gagawin ko ang lahat para manalo si Junito at ang pamilya Guerrero. Kilala kita, Robert. Nagsabi na ako, magulong pagtatangkaan ng buhay ng tanggol. Bakit kailangan pangalagaan ng tao niya, ang kanyang pamilya? Papakilala mo ko, hindi ko hayaang malubog ang pamilya natin. At kung madamay man yan si Tanggol sa lahat ng gagawin ko, hindi ko na matatansya. Wala na yun sa kamay ko. Importante sa akin, manalo ang mga Guerrero. Pero hindi kapalit ng buhay ng isa pang Guerrero. Pamilya ko si Tanggol. Ako ko siya. Dapat walang masamang mangyari sa kanya. Sa mga Tanggol, kalaban ka pa pa. Balikan mo man ang mundo. Sigurado kong Montenegro ang pipiliin niya. Kaya pag-isipan mo mabuti. Yung tao sa salitin mo, ay hindi ka tutulungan sa muli. Bakit ba binibigyan mo importansya ang tao niya? Hindi ko siya kasama. Hindi ko siya pinanakit. Dahil ako ko siya kay Matilde. At si Matilde, ang tanging babae, totoong minahal ko. Hindi ang nanay
Good evening, Ma'am Jean.
inducted as lifetime members. It's an honor that has seen 57 names enshrined on the Wall of Honor. And tonight, we make it 58. So please stand as I present my very good friend, the man who keeps our pencils sharp and our pens in ink, Frank William Abagnale. I stand here humbled by the presence of Mayor Robert Wagner and our club president, Jack Barnes. Most of all, I'm honored to see my loving wife, Paula, and my son, Ay, natuyo ako. Julia. Sitting in the front row. Two little mice fell in a bucket of cream. The first mouse quickly gave up and drowned. The second mouse wouldn't quit. He struggled so hard that eventually he turned that cream into butter and crawled out. Gentlemen, as of this moment, and that second mouse. You know, back in that for that. You hear that, Daddy? Like fun. Bigyan ako sa tawa, Daddy ko. Show them the dance you were doing when we met. No. People in my little French village were so happy to see Americans. They decided to put on a show for us. So they crammed. We know the story, Daddy. It's a tiny social hall, and the first person to walk on stage is your mother, and she starts to dance. You know, it had been months since we even seen a woman give this blonde bombshell. And the man, literally, holding their breath for you. Hear that? And I turned to my buddies and I said, I will not leave France without that river. Oh, shit. I was Reggie, I'll get a towel. When I'm at dance time, I get in trouble. Frank, wake up. Come on, let's go. Yeah, come on. Frank, wake up. You're all right. You don't have to go to school today. It's okay. Why? Is it snowing? No, not so. Listen. Sit. Ma'am, open up. Just open up, please. Gosh. We don't open for half an hour. Please just open the door. It's important. I'm sorry, we don't open for half an hour. What's your name, ma'am? Darcy. Darcy, that's a good name. I'm gonna go fix that new suit for my kids. My son Frank, he needs a black suit. There was a death in the family. My father's 85 years old, war hero. There's a funeral this afternoon. Military, planes flying overhead, 21 gun salute. Frank needs to borrow a suit for a couple of hours. I'm sorry, we don't loan suits and we're not open. Darcy, please. Darcy, is this yours? I just found it in the closet.
almost slipped right off your neck. Don't hit the curb. Now get out, walk around the bike and hold the door open. They stop worrying. When I get inside, you go back to the front seat and wait. Even if the cop comes and wants you to pick it, you don't move the car. When it's late, what's all this for? You know what the Yankees always waiting for him? They have Mickey Mouse? It's because the other teams can't stop staring at those damn pinstripes. Watch this. The manager, Chase Manhattan Bank, is about to open the door for your father. Is that a big deal? We don't usually owe money to people who have unresolved business with the IRS. That's a misunderstanding. I hired the wrong guy to do my books. It's a mistake. Anybody can make it. I just need you guys to help me weather the storm. Sir, you're being investigated by the government for tax fraud. My store is a landmark in New Rochelle. I have customers all over New York. Look, you're not a customer at Chase Manhattan. We don't know you. I'm sure you're making New Rochelle. They know you. I help you out like that. Out of business banks like this one, put them out of business. I know I made a mistake. I admit that, but these people, why they want my store? They threaten us with being in jail. This is America, right? I'm not a criminal. Now about a year, I'm like, I got nothing to do. I'm trying to go around my law. Wala na tayong chinchang sa ulo. Shield antibacterial soap pinili ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association at SIPA. Super effective ang shield sa pagpatay ng bakterya at pinili ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association at SIPA. Wala ako sa shield. Shield antibacterial soap na patunayan mabisa ang mga nurse. Iwala. Yes. No worries. Naamoy ko naman ng lechon. Tanggal amoy tuyo sa babor ng chai. Kaya gamit ko, Char Fat Oil with Blue Fresh Technology. Kills 99.9% of monoglot bacteria. May aroma burst pack of thousands of flatters and berries. Ang santan sa loob, no amoy kulog.
Because Birmingham's part of the civil rights code. They can fly places the way they're state. They took my direction. So, handguns that was a heavy container. I locked it so tight. My muscles seized. I lost control of the left side of my body. My leg gave. My arm gave out. I'm having a stroke that far. But I had to hold it in because all I wanted to do was find something. Break it. Break apart, break any part of this system because you were so provoked in your heart, in your spirit, as a human being. That dead children. And I could do. I don't know.
Puso ng saging, ginagawang substitute sa ground meat at ginagawang burger patties. Sa kanyang food nerds, PGC, pinag-updates ang Negras kung tama ba ang online hype ng umano ang pagkain ng kakain nila. Farm to Table, Sunday, 7:15 p.m. on GTV. Laksalaksang panigit ang umiiksena sa mga teritoryo ni Juan. Dapat bang alagaan o pangilaga? Ano ang yung paggapang-gapang ng nilalang? May dala rin buenas. Ano ba talaga yan, kuya? Pagkain o laruan? Adobong may kakaibang sipa. Siguradong mapapatakbo ka daw kapag natikman mo to. Layo ng kulay sa baboy eh. Hayop sa daling, hayop sa sarap. Mga kwentong hayop tayo. Cover that stress, sis. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Sa extra stamps, tulong maibalik ang walang nutrients. Ganda ng gising, ah. Hatid sa inyo ng Unilag, Nestle, at Sunsilk. Kasama ng preserved and milder germicidal soap. Pamlin. Marketerang bisdak. 14 beads done. Wala ko dapat. Wala na akong pupuntahan.
Heart of Field Vlogs. Good evening. Heart of Fields.
Sige, madali na ito. Ano ang capital ng Japan? Ang bihira ka talaga! Kapitalan ng Japan, hindi mo alam! Ang pumunuan! Taiwan! Tara na. Good morning, Mr. Good morning, Bertie. O sige, mauna na ako. Mike? Mike, ang
Sis Jane, good evening. Sino ba? Ikaw ba ang totoong sangre? Diyan ka nararapat. Sangre, Sangre, tulungan mo niyo ako. Ano ba wala na? Dito ba isang rinagpulang kanina? Saan siya nagpunta? Hindi ko po alam, bigla na lang kung naglaho eh. Salamat. Sangre, salamat po sa tulong ninyo. Sorry po, sumali pa ako sa plano nila. Salamat po, Sangre. Salamat po, Sangre. Kung ikaw nga ang totoong superhero, patunayan mo. Tulungan mo ako. Tulungan mo ang iyong gobernador na tumutulong sa inyong lahat dito. Sangre! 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 Makarating na ang mga warga. Sino ka ako sa Brigada? Bakit parang sobrang nagdaman natin? Sobrang paano mo? Diba? Kaya mo, at sobrang ilaw. Hindi tayo nakikita ng mga nilalag na ito. Maingat. Mas mapapadali tayo mahanap ng papait ni Juan. At nararamdaman ko ang general na yun ng manawag ng aking buhay. Hindi nila tayo maaari makunat sa paghanap ito na. Halina kayo.
puso mo, Jessica Soho. Yes, totoo to, mga kapuso. Darating ang pakakasal natin ang mga sangre sa Kapuso Mall Show ngayong August 17 sa Gaisano Grand City Gate Mall, Buhangin, Davao City. Kita Kids. Manila. Bakit? Ginaya ko, patunayan. Who dares to bring him down? Agila sa Puting Bato, Saturday, 2:30 p.m. on GTV. Bakit ba naman sila kapag natawa naman? Sino ang medyo sige sa katawan mo? Nakabati ba sila? Hindi ko kayo babalik hanggat hindi kayo nagkakabati. Hindi. Dahil kayo, naglola po. Baby, Nagkamadali na, Abby. Ang bilis mo naman kasi maglakad. Uy, malapit na tayo dito rin. They came to him with curious hearts. Kumusta mga bata? Ililigtas para sa bata ang lumayo mula sa tahanan niya. Huwag kang mag-alala, hindi ako masamang tao. But little did these children know Hindi na kayo nakapaghimpay. Pwede ba kami dito? Sila yung iba ko pang kaibigan. that this is just the beginning of meaningful and life-changing encounters with The Chosen. Sunday, 6:15 p.m. on GTV. Laksa-laksang panigid ang umi-eksena sa mga teritoryo ni Juan. Dapat bang alagaan o panghilaga? Ano naman itong paggapang-gapang na nilala? May dala rin buenas. Ano ba talaga yan, kuya? Pagkain o laruan? Adobong may talayos, di ba? Sigurado mapapatakuan daw kapag natikman na ito. Kain mo na kulay na baboy eh. Hayop sa galing, hayop sa sarap. Mga kwentong hayop tayo. Just a bigger coat, it's a Palmolive Naturals with 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Can you help nurture higher intelligence? Give your child EvaGrow A+ with MFGM and the highest levels of DHA to help build faster brain connection. EvaGrow with MFGM helps support higher intelligence for your A+ child. Claudia says